Hello guys, magandang araw sa inyong lahat, sa mga kaibigan nating mga Airgunners dyan. Shout out sa inyo mga sir. So ngayon meron tayong topic na pag-uusapan. Tungkol na naman ito sa airgun. So ang topic na ito mga kabaro ay tungkol sa mga baguhan lang sa airgun. So marami kasi akong kaibigan na mga na nag-order ng mga PCP, mga baguhan pa lang sila. So nag-request na mga ano daw yung mga mga basic na mga tatandaan or mga problema sa PCP. So kung first timer. So ngayon mga kabaro, i-explain ko sa inyo yung mga basic talaga na mga problema sa PCP pag unhan na yung mga PCP nyo. So first, ano mga kabaro, minsan kasi pag order tayo ng PCP, dumating sa atin, tapos asimbulin natin, ay lagyan natin yung scope, silencer, barrel. Minsan pag testing natin, bakit pangit yung tama, hindi nag-grouping ng maayos, ganon. So maraming mga factor, maraming questions din na kailangan sasagutin. So ngayon mga kabaro, ang first na problema, kung sakaling bago yung airgun nyo, tapos baguhan din kayo, tapos pag testing nyo pangit yung groupings, saka kahit nag-testing kayo, paulit-ulit yun ang tinesting, pangit pa rin. So ngayon, ang first tingnan nyo kung pangit yung mga tama, ay tingnan nyo yung silencer nyo mga kabaro. Ayan, wait. Ayan. Tingnan nyo yung silencer ng airgun ninyo. Dito, tingnan nyo, silipin nyo kung wala bang sayad dun sa barrel. Tingnan nyo yung silencer kung wala bang sayad sa barrel. Kasi minsan hindi nyo maayos na pagkakabit or mistakes ng maker ninyo, ganun. O minsan kasi hindi maayos na pagkakabit, lalong-lalo na kung baguhan pa lang. So baka hindi maayos yung pagkakabit ng barrel, ganun. So silipin nyo yung silencer kung meron bang sayad dun sa, meron bang sasayad ba yung bala, yung pellet pagka puputok. Tapos pangalawa, yung barrel. Sisilipin nyo yung barrel, tingnan nyo kung meron bang mga dumi or may mga may dumi ba sa loob. Tapos tingnan nyo rin yung crown at saka chamber. Baka yung chamber hindi maayos pagka-chamber, yung crown merong nayupi, merong natamaan ng matigas na bagay, merong nayupi yung crown. So isa rin yung factor na hindi ayos yung groupings. So pangatlo, tingnan nyo yung regulator, yung output nyo. Tingnan nyo kung naka-stable ba yung output. Kunwari 1.8 output nyo, tapos pag putok nyo bumalik sa 1.5, ganun. Tapos pag putok yung pangatlo bumalik sa 1.6, tapos pumutok nyo kayo bumalik naman sa 1.8, so ganun. So may problema yung regulator. So kung ganun kasi na factor na sa regulator, talagang pangit talaga yung tama nun, kasi paiba-iba yung pressure na nilalabas niya. So kailangan nyo nang ayusin yung regulator, o tawagan nyo yung maker niyo, ibalik nyo doon para masolusyonan yung problema na yan. Kasi pag ganun kasi na problema, major na yan kasi doon sa regulator medyo matagal yan ayusin. Pero kapag ang problema lang yung creep, madali lang yan, linisan nyo lang yung regulator,
Tapos i-polish yung mga piston, yung shim, yung disc, ano lang, linisin lang. Pero sa mga baguhan, so wag niyo munang i-try kasi baka masira lang lalo yung yung regulator niyo. So ipa-check up mo ulit sa maker mo. Ibalik mo sa maker mo. Ba't ganito yung nangyari? Imbis 1.8, pagputok naging 1.5, naging 1.6 naman, ganun, nagki-creep yung regulator. Pagkatapos, tingnan niyo yung pang-apat na basic na tatandaan nyo basta bago yung airgun nyo. Dapat naka-minimum kayo 3,000 PSI yung laman ng tangke bago kayo pumutok. Huwag kayo pumutok ng 1,000. 1,000 lang laman nung nyo, nung tangke nyo kasi sigurado pangit yung tama. At ano pa ba? Yun ang mga major sa regulator, tangke, ano pa. Tingnan niyo rin yung barrel nyo. Tingnan niyo kung merong baluktot, merong ano ba siya? Meron ba siyang baluktot ba siya? Tingnan niyo kung pag-identify nun, kailangan niyo lang ng salamin. Ipagulong-gulong niyo lang sa salamin, tapos makikita niyo yan na may siya, medyo hindi siya align, baluktot siya. So meron isa rin factor 'yun. Pero so far nagkaroon ako ng airgun. So hindi naman naging problema sa akin 'yan kasi kahit nga FX liner meron yang baluktot konti. Hindi yan align. Hindi yan perfect na align talaga yung mga barrel. Kaya mga FX meron din yan. Kaya nga ini-index yan eh. Ini-index yung sa mga FX, ini-index nila yung mga barrel nila. So talagang major dyan, kung major na problema, yung silencer sumasayad. Tapos yung regulator hindi consistent. Hindi consistent yung niya. Kung 1.8 lang talaga. Kung yung niya, hindi mag-iba-iba. Baka 1.8 pagka putok nag 1.9, ganun, di ba? Problema rin 'yun. Yan yung ang solusyon diyan. So tatawagan niyo ang maker niyo. Sabihin niyo na ayun, ganun yung regulator ko, but biglang tumaas yung output, biglang bumaba, ganun. So pwede pa dismantle mo, paayos mo. So yan lang po yung mga basic na tatandaan kung baguhan pa lang kayo sa airgun. So meron yan kasi mga problema. Hindi mangyayari yan na walang problema. Magkaka-encounter ka talaga ng problema diyan kung magkaka-airgun ka kasi hindi naman mag-long last yung mga PCP. Magkakaroon din yung problema. Lalong-lalo na sa regulator, sensitive. Kung hand pump lang yung gagamitin nyo, lalong-lalo na yan. Sigurado magkaka-creep yan kasi merong mga dumi pumupunta doon sa regulator, so yun ang cost ng creep. So mas mainam gumamit kayo ng scuba tank. Yun ang maganda kasi na-filter na yung hangin bago pumunta sa scuba tank, kaya malinis yun. Tapos hindi magmo-moist yun kasi direct talaga direct talaga yun. So yan yung basic na mga advice ko sa inyo sa mga bagong nag-airgun dyan, sa mga barkada kong bumibili ng mga airgun. So yun, i-check nyo na mabuti. Dapat maganda talaga yung tama, dapat maayos yung groupings. Try nyo sa 30, ganun. Pag hindi maayos sa 30, merong problema yan, ang lapit ng 30. So pag hindi maayos, nag-grouping siya ng malaki yung groupings niya, so hindi normal yan. So merong problema yan. So silipin nyo agad sa silencer, sa barrel, sa regulator, yung output niya. Pero tatandaan nyo to, dapat minimum kayo ng 3,000 sa tangke niyo. Dapat i-fill nyo ng 3,000 para doon ang doon ang mga magagandang shots. 3,000 pababa,
hanggang 2-2, 2-4, ganun. Maganda ng mga tapatama dyan. So, yun lang. So, yun lang yung mga advice ko sa inyo para sa mga baguhan ng nag-irgan. So, yun mga kabaro, kung bago ka pa sa aking channel, so paki-hit ng subscribe button and don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga videos ko, sa mga tips at tutorial na gagawin pa natin sa susunod na video. So, hanggang dito na mga kabaro. Thank you.